kalman laeng. Programang ingkay pakangigan kada kinang tutuma pakasalitaan tibiyag kinayat akas lang napasamak laeng iti kalman. Api ngamin nga ditay amuno anyat mapasamak itun bigat. Tapno dahi ta mga aldaw kat saan nga balil nga idilaing kalman. Pamagay mawisan na kayo nga agsurat kan mga ipatulod kada kiti pakasalitaan nyo tibiyag kinayat ada yung tukulos malipatan. Ana pasamak iti kalman laeng. Kaya patulod jo, iti ito yung programa, kat maibasa, sada kita apakasalitaan nga pakaadawan iti adal, liwliwakan pagsarmingan tibiyag. Idi kalman laeng. Nasagadayan nga ti surat, ti pakasalitaan, ti pagkayam tayo nga James. Idi kalman laeng. Idi kalman laeng manong naming agpapapas kami manen kini Sonia nga mangnananam iti samit ken diro ni ayat. Nagdinner kami manunemi kalpasan na nag-check-in kami ti hotel. Upaten nga tawen manunemi ti relasyon mi. Dadakam pala iti third year college, iti adan nagkinaawatan ti puso mi kini Sonia. Di first year anniversary mi manunay at dakam idin iti fourth year college idi ipaayan ni Sonia ti kinabirhen na. Saan na kumapila kayat idi manunay mi ta kayat na kumatong palen ti karini ti bagi ng virgin nga graduar. Saan mi nga nagawidan manunay mi tirik nami karedi panaggasinarak mi. Nga iminom kami kat nabartek kami. Ada bartek mi, uno ada inom mi. Nagsangit man idi ni Sonia, ngam sana matlako na nga saan nga agbabawi. Gabatabat yan na nga saan kung tumabaybayan Sonia. Buwan manong nami, kalpasan nga nakapaggraduar kami, nagtrabaho kami, katuhan nga tawan ita, nga agtrabaho kami. Katunggal, panagin narakop mi, panagin nagik mi, manong nami, adda na ibalikas ako nakkenkwana planuan tan di Carles Sata sudan. Planuan nan di Carles Sata. Napaoten tupat nga tawan nga relasyon ta. Dua tawan nga nagtatrabaho ta. Kaya't ko una yan, James. Kaya't ko una yan. Iso na mabalin. Saan ako nga tumar. Kaya't sabi ko man ta makaalak. Gitan. Oh, James. Sonia. Siksigalayang ti babae ti biyak ko. Ure si ka, James. Siksigalayang ti lalaki ti biyak ko. Kas na unay tinak pa ng digos kang kuwana kanagiri ang kakabarang agek iti na dumaduma pa set ti bagina. Nabintas manong nemi ni Sonia. Nagmayat ti pamagina, nagkinis ti kutis na. Nakabangbanglo, nakaimimas, dagiti bibig na. Nang runa manong nemi, nagmayat akaramkaman, dagiti mansanas, iti baruko. Nang runa, mangigkuti asong, oh, James. Oh, Sonia. Sonia. Oh, James. Nakapapawat ti romansami manong nemi. Tagkinaan kami pa yung agpadpada. Namuna kat na wild kami, ta nakainom kami. Namuna manunay ta, siya nakarugrugso, kaslasaan nga umlay, ore mamin anuman. Dadaon ay di magustuhan ni Sonia. Ergalpasan manunay mi, iti panaka unit-unit ti panang tuknumi ti langit. Siyempre naginana kami. Aging ka nga nag-ring ti cellphone naman. Oh, sabi nga mo in silent. Yung bagta, italay nga nag-ring. Daginin na nata. Sino tumatawag? The best friend ko. Elijah. Naloko niya. Amo na nga nag-date ta, di ba? Amo na nga tunggal nag-date ta kat hanta malabsan ti ag check-in, di ba?
Apengor nga tawagan na ka. Di kahit na usang kahit nga disturbo na ta. Mabit natin siyang batak. Open na, i-loudspeaker mo. Uwin, sweetheart, kagdanang, best friend ko isuna. Abay, anda mo mga sekreto mi aya. Hello, best. Ana, nakadisturbo ka? Hamet, na timingam. Liplipas mi ti first round. Dali nga talaga niya, ti boyfriend mo. Super. Nakakaapal kayo. Kaya nga pala kami ti kayat mo kini Dave. Abi hindi mo pala kami aklonan, bes. Siyang isot kayat ko eh. Sino ka ti kayat mo? Best friend ha? Huh. Hanggang ako na nga best friend, kabut adi ilimlimit mo kanyak. No talaga nga best friend nat, masapul nga ibagam no sino nga tikayat mo, nga saan nga ni Dave. Kayat mo nga maman, kayat ko. Anin, saan ka sa amin na pudno nga nagayim. Api ko nga ako nam tikas ta. Api sa mong ibaga. Awan. Sige, ano din, tuloy yun. Sige nga, imagine naklatan. Nga na. Awan. Sige nga rin, bye. Sabi ko, matas ang gantong tumutaw, baka makadisturbo ka talaga. Hindi mang pasa nga nagsarita na kitag kaya maroon na ini. Talagang di nakayat ni James. Ay, ni Dave. Haan. Di naman ibaga no sa sino. Di kayat na. Gayim mo, di ka di makadlaw. Ada ka di at-atapem? James? Ada ka di, diya mo nga. Ada ka di, sikreto yung adwa? Nansakiro sa adwa? Sika ka dito bagbaganang kakayat na? Di mo ka di manlaw. Nakakaapal kayo na sa ag-imagine aklatan mo na. Imagine na nga isot rubruman sa akin. Hanga kasi na gayem ko, James. Kaya mas pagarigan na sikat kayat na. Ano nga ron? Rapitan na kami ng gayem? Hindi ko mapailaing no kayat ko. Kaya nung masawan, adadyak among mapaspasamak kada kayo kinilidya. Abi talang ni bagam. Ano ni bagak? Madmadlaw ko nga siyak ti kras na. Katsi ka, di mo madlaw? Di ka agatap? Ang poros pa nagatap ko eh. Ngayon ko na kon. Uray nga tanuan at araramidan na. Si kakayat ko, nagbaling asawak. Si katipatpatig ko. Diyak kayat ni Lydia. Huwag nga baknang da. Ana? Baknang da. Kaya ako baknang da. Gagangay lang ti panagbig mo. Oray mata kami. Agpatpada ta lang. Iso nga data tagka-level. Nga mabaling ka di. Nga saan nga di diyang gayim mo. Ngagpanggap nga mangagaw kang kakaniyak. Iti pagsalitaan ta. Ha, sweetheart? Nakaida natang. Alamanin. Saan nga na diyang Lydia nga best friend mo ti pampanunutem. Kawan ti sa bali na di. Oh, James. Nakakarkarit mo rin. Talaga, alisto mo nga mapagkarit. Nangaroon na isot yunam. Yunat na ka na. Okay. Manganta ko muna na. Manong name na nagpapas kami manen for the second time around ako na. Kalbasan nga nakaina na kami. Pinadalanak manen di kitay inaprusak, inagkak, kinaremkem po itay damo. Napapaot kami manen manong name. Anad manen nga napapaot kami ti may katlo. Na oras nakabigpig sa manong name ti asog ni Sonny.
Oh, James. James, nagbayag ka. Oh, napalak man yun, James. Nga ba saan nga overnight, manong naming na short time lang, nag-check out kamit lang sa kung napanintulnog ni Sonia Jibalayla. Anong arutan siya to know next nga data. Umay ko na mismo Jibalayo. Tapno, sa data nga plano at kalaysata. Ha? When? Anong mabalin? Next month na kalaysata. Okay. I-prepare ta nga nalaing kahit ko nga awan ti pamilawan na ti kalaysata. So marunong nga lawas manong naming pasnek ko nga roda iti nagtrabaho. Tawagak iso na tibkat, tawagak tumanin ti rabii, no malipatak iso tumawag, mangkumusta ka niya. Kalpasan manong naming ti makalawas, impagada kanyak manong naming ni Sonia nga di na masango ti date me. Kanawin kami manong naming every Friday night. Awan ti sa baling umatender no sanga siya, sweetheart. So nga, maminsan tulangin, ha? O, no sangin to no Friday, another Friday, no Lunes. O, sige, no problem. No makina na akmet. Tama ba nung kaonay, nag-date ta? Ano ba rin? Okay, ingat nga rin at parang biyahem. Nadaktod to yung lugar tayo ito, Rabiti Sunday. Arig naman ang name isang ko pa yung na-edap. Bonasang ko pa yung nilisot ti cellphone ko, kalpasan ng inyof ko. Kinansel ko ti tawag, iti agring ni Lydia. Hello, Lydia? Hi. Nakandisturbo ak? Saan man? Busy tayo the best friend mo. Timawag, kinasarita na, impakada na nga one day tuita. Apa mo? Kapunta mo kag-travel naman pa sa Jai Regional Office para iti konferensya ito nabigat. So kami ti baon ti pisina mi. Nalipatan ka din ng kopsinaan kami ti best friend ko. Ewan na niya. Naibaga na bakit imunakin ka. Namok ngayon muna, sakbekin ka. Abo ang papalang oras ay? Awan. Ang baling nga, awisan ka? Lydia? Mabalin? Siya pa yung dagawis. Gabot na saan nga masango di best friend ko. Siya ko na, di mga ramid. Iti saan nga may paiking ka. Hagagang ako ti kasta. Abi ko mga gangangawag. Siyempre, mapasamak ko mga niti pa nagpapasyita, di ba? Ang adamat na panan na, di maikawa ka. Manungal daw na ginana ka, and then, nagsasao ka kaslasang ka professional. Ape ko ma. Umay na ka na niya malay. Uno, siya timang dagas kang ka. Okay? Kahit ko maturog ang masapa. Please. Kahit ko lang magkasalita ka nga. Magkasalita nga, sikakin siya. Nasaala nga di kayam kumit Padasan nakmet Nantala, ag-dinner. Uminom. Alan. Uno, asalatan. Umuna akong di restaurant nga papapalan nyo iti kayam ko. Agur direct tulatan. Urayan ka. Sige urayan ka. Hello. Hello, Lydia. Manano no pagusto. Gayam iti girlfriend ko. Nagunatan. Urayan niya't araramidan di babae na saan nga kayat di lalaki. Vice versa. Urayan niya't araramidan di lalaki na saan nga kayat di babae.
Dalawa na anya, vice versa nga ron. Kapag ka mga ron, tinakdigos. Sa bali ti pintas ni Sonia, sa bali mat ni Lydia. Diba? Sa may sakit, kita mo kita supente. Gordon, isunto ang bayad, libre. Dinilaw nak ni mama manon na mi idi makarobuata. Kung nakmalon na awan ti date yo kini Sonia. Nangig ko ita nagsalita nyo. Kaya masino na dyan si Mublat nga nagsalita. Unang timawag. Jagayam na mama. Elijah. Wen. Di mo ka na yun, i-date mo ita. Isot mang i-date ka niya. Isot nga tinagawis, isot mang i-date ka niya. Amo ka dito ni Sonia. Ore, amo na. Ore no, sana mamon. Okay lang. Loko ka. Mga mat no. Pagrapitam idang agayam. Manong name adan ni Lydia itilamisaan nga dati-dati mat nga paglamlamisan na paglamlamisaanan mi kaniya Sonia. Hay. Di magder manong name kat sinmamat kaniya kat imarakop ka din. Huy, di da come on. Siyak ita ni Sonia. Ha? Siyak ti kasukat ni Sonia. Baka nalalailo kami ti Suna, nasuisuita kami Suna. Iba ka roten. Nagbanglo ka? Ano? Nagbanglo ka. Talaga amat. Nabanglo ka ni Sonia la. Gagangay lang din susarin na. Ngayon siya. Important. Bangbanglo. Dagiti artista kada modela. Ay, nagurda na kon. Apag sunay. At apag arak. Baka no inom kay kinusun niya kada tagagangay laeng depression na. Ngam dito yo. No muna kan nangina na ito nga arak. Ito nga restaurant. Sige. Mangantaro din. Gura ka, uminom ka pa eh. So ka po nagkikimatang di special nga arak. Nabayagan dyan ka nakaraman ti kasto ya. Di kaaduan ti mga mangramanita no saan mo tanga maibos. Opuunin mo ti maibos tareto yan. Di pa ka dita pa yung magudwa. Di itugot ta. No kas pagarigan saan tanga maibos. Itugot ta. Niyakan mo sawan. Di mo ka di kayan. Nga talagang itutuloy ko. Dagsabigan ka. Akas kasukan. Ni Sonia. Ti best friend ko. Iti da ito lang rabi. Iti da ito lang rabi. Manong nemi. Iti makasyatak na mindua. Sa bali matati ba nagkita kini Lydia. Pasaray. Langa ni Sonia. Manong nemi. Di ba nakikita. Nang siyatak pa ko na sa kami na nga tinugot to yung babae nagpasaklot matin. Come on. Oy, hey. Nagdisente ka. Saan nga professional ng babae? Mayat tabagi mo na labag pinastaan ta. Masalutsot ko man, Lydia. At experience mo? Oo, pa eh. Virgin nakpailaan, James. Kahit mo, ibanagdag ko. Talibagbag. Umekan. Abay, nabayada ko. Pabungon ko nagitisan nga na boss. And then, sa alakpay na ito yung arak. Pangintuluyan ta nga ron. Sulusudong ka di pailay. Iti hotel. Di ka nga makasta. Noon niya taramidan nyo kini best friend ko. Isumat, aramidan ta ita. Oh, siya kita ti Sonia. Come on. Yan na saan ka na mapag-drive. Siya, kinontrol ko ti minom. Siya kong tag-drive. Medyo ko ti pagluganan ta. Come on. Let's go.
Let's go. Kinunak itay manong nemi nga ora anyat aramiden ti lalaki ket no saan nga kayat ti babae. Awan ti mapasama. Ora no anyawat ti aramiden ti babae no saan nga kayat ti lalaki. Nadya ka mo manong nemi no anya itaadda kaniya ket sumursurot ak madlatan. Kas lakmadlatan robot manong nemi nga sumursurot nga agtungtungpal ken ni Lydia. Adda bala puot ko amok, ti mapaspasama. Yung mapay, ngintulok ko, nga iso talaga, tinagluganak, nga jak inusaren ti kotsek, kat isot nagdrive, kat adda kami manong nemi, iti compound, ti may isang hotel. So, dinutayan da. Kabailam at ibayan ka. Okay? Oh my God. Oh my God. Manong nemi amok, ti mapaspasama. Ada kami di counter iti hotel. Agbaybayad din. Alginga nga, imay manintayan ko, inatibay ko, simrek kami iti kwarto. Implastar nanti amin, inlak na tirita, sana inara ko. Oh, James, for how many years ninararapap ko? Natiraramidan nyo, kinson niya, kataramidan tamit. James, sika di kayat ko. Sawan di sa bali nga kayat ko na saan nga sika. Sika laing James. Iso na mismo tinangamal ka nagbibig ko ni nanam na tsak mati napupuutak nga tsak mati napupuutan nga balbalsik nga siya kun manunim tinanguksug iterwaten. Idakalalis tumad manunim iti panangikat ko iterwaten. Kaya nagbadbada kami, nga lamo-lamo, manong nemi, di sumagpat kami, iti katre, kadnay, kasta una yan, manong nemi, di panang rusib-sib ko kinkuhan. Oh, kasta una yan, manong nemi, di panang nanam ko, kada bibig na, titengad na, oh, James, kada duwang mansanas, di barukong na, no as kanya, tiraramidag, kinison niya, kastama, tinaramin ko kinilidya. Natangtangkan pa nga nagmayat akin ni kinita na kanungkaman tiyan sanas naman. Oh, James. Ape ko matasa nga tagtag-inip ti amin, James. Gusto gayam ni gayam ko, naglaing ka. James. Sa bari man hindi ito'y ganak. Arigat met no may salaing tumarawanan. Maramanak met deto ya. Agidyat da itiraman man. Makaumamat no kang kanayon kung kuna tinakim ko. Sa ako yung pababa manong name iti olog kadaddan iti nagbaitan digiti legs na. Wow! Nalilinis. So, awan pulos ti pasalsali manong name kat kastauna yun ti panang kinikinit ko ti perlas iti nga 20 kuweba. James. James. Sa ko yung kurikur manong name iti mordong ti dilak iti ruangan ti kuweba. Makiking ata. Kunana, sana ingatong nga to ti patong naman. Sa ko inamalan, sa ko sinepsepan, ngam awan pa'y masepsepak at virgin na ron. Gatgapot na mayatin tiriknak manong naimin sagana kon ti bagik. Uhay na, kat nadlaw na siguro ang isagana kon inatipana man. James, ininayadam lang ha. Alalis to nung gulpe. Kastoy, James. James, I love you. Masyanak manong nimita. Nangikuti saning ken sa ibek na agsang sangit. Yapi mo mang sangit as kayat mo, di ba? May babawi pengaw dita ket dream so din ko na. Di
Inagyagag ka din manong name kat kastaunay. Itipigsa ti panag-aasog na manong nagmayat ko na nabudnog ayan ti bagbaga ni Sonia. Istorya na ko na. Istorya gayam ni Sonia. Oh, James. James, agyaman siya kung ti kararagsakan nga babae dito lubong gamata. Napasama kin ti ararapaapek. Nga maramanan ka kumamet. Oh, James. Correct lang nag-James Bannon manong name. Pinarakpak ko na. Pinarektek ko manong. Nagsabat tirik nami manong name. Hoy, ay tamang pala nga alis to ako na. Kat si mama tirik na. Kat man daw kulat na manong name nga nagsabat tirik na. Kabuta kasla kula impan amin nga inroar amin kat napanamat sinasepan manong name. Kasla kakat na nga muha kasla. Oh, sabali ka. Kalpasan deta manon na medyo na asawa na. Malagip ko ni Sonia. Saan ko mga rumbeng dila pasama ka data? Lydia. Yun ang dawayan ti panakaparte ko. James, adapuot mo. Agbad para da nga dapuot na. Saan mo kumakunain nga, sisyak laing na nagkalikagom. Kalikagom ta nga doa. Diba? Awan teking basol. Kinawan tinaskin nga pabasolin ta. Nagayetan ta. Kaso nang ordin ni Sonia. Di ilimit ta ti amin. Saan ko kaya't napasama? Nausawan ka? Uminom ta. Dami pulutan ta. Come on. Maantay tawagak. Hindi ka dito mapasok na. Balbali man nga minumak manong. Iti na taugak. Iti na ibos ko ti dua at taong nga. Mayat man ti bagay manong. Nangruna hindi damo na sumanin ti marakop kanya. James. Lydia. Nalalay ni Sonia siya kamok. Ngayon no, masusuruan at baka nalalay nga. Siya mamit ti mangan. Nagmayat. Uy. Opo. Sakmulan manong. Lydia. Anong nemi nawit kumit ti kurong nasa ko impangato dahi tayo. 69 manong nemi. Hoy, napimpinas itan ti mangan ta adarumwaren amasipsepan isuna. Kinalaing kumit manong nemi tinangan ganamo. Lukas tang alisto namit. Nakapapaot manong nemi. Nakastawo na iti panang may pakat ko to susto manong naming kisarag ko di dila. Sa ako magkutsi-kutsi ni Tioneng yan. Talagang asla virgin pa ilang manong. Sampay nga nayot yan. Damo pa ilang ang dasimbrat na. Kastawo na yung ti panagpapasmi manong naming. Napapaot datang second round manong. Ibakas dawak no ape nagsabat kami manen. Medyo to tani Sonia manong nemi mamanulaing ti panagsabat. Umuno na iti mamindua sakto. Sulok to. Ngimni. Lydia manong nemi. Ito may kadwa nga rikos kan may katlo nga rikos manong nemi still na nagsabat kami. Ngawan iti panunot ko manong name nga posible nga masikugak isuna. Awan day iti panunot ko. Ngam kalpastan dita nga nagpatnag manong name tinulagak isuna. Saan nga mabaling nga maamuan ni Sonia ti amin? Yeah, nasot ko na. Saan nga maamuan? James? Sa uulitin Saanan nga mapasapak tayo? Ha?
Imayanin ti may sa karabi. Tiyakon kaya't pangulitin nga lukwen. Ti babae nga matpatek ko. Saan doon kaya't? Saanin? Padasin na kasang nga pagustuhan. Ha? Ano to ko na? Padasan na kasang nga pagustuhan ko na. Ano ito ramidem? Eh di pa ka mo kinison niya. Nagloko. Blackmailan na? Apeng nga saan tang ituloy. Saan ba tamamama ni Sonia kahit ikanigatad tang ilimot ti amin? Schedule to Friday, di ba? Schedule naman ti Sabado. Humpay ba sa aldaw? Alam mo rin? Nanangarod kayo mo, Lunes. Martes. Oo, Martes. Biyernes kada kayo, Martes kada ta. So, inton Martes manin. Sa dakay to kini Sonia, inton Biyernes. Wow! Umununaan! Ngem saan ko nga naramid mano. Ore tawag na tawag. Tsak pagitsungsung bata nin. Manang. No, agipulong kini. Sonia di agipulong. Salsalod sudak matnuka kini Sonia ano na mi inuada ibagbagati kayam na. Oh man. Apay ha? Awan? Mahilo ka keng wana? Oh, apa kung mahilo? Sikat kang kanayin ko kaililis yun. Mga bulan, nagplano kami manong nemi. Ito nakanot pa nag-asawa. The next month, the other month, kada ito nagtulag tayo, kada ito nga bulan. Baka marigatan tan, ngawang isagana. So nga, kanikatlo nga bulan, sunton. Okay, sunod basman mo. Tsaka sinsin ko niya, best cousin ko. Yung bagak din eh. Sika, medyo bonor mo. Of course, the best friend ko. Ni Lydia, siyempre. Manong nemi natulakin na schedulein ti kalesa. Duwala may salaengan nga lawas. Dumteng tundeta. Ito tatawagan na manong nemi ni Sonia. Hello, sweetheart? Nag-live ako. Duwa nga lawas ti live ko. Ito no lawas na, sa ito kasartan, sa may sa ito alawas para ti honeymoon ta. Sika, aglib ka maten? Naglib ka? Awan ti maangay ka kasar. Ano na? Nato ka? Saan nga matuloy pa ti kasar? Hapay ko masama matuloy. Hello? Sonia, saan ka hanggang wakas ta? Lalagay pa mga bunungan dito, winning invitation. Hello? Indayal ko. Anong tenden? Mas pasama ka na tigang babae. Hello? Tanatended, kasi nung makontak ko. Ito yung messenger na. Hamad nga naka-online. Nandiyan na ito. Isus na po eh. At mas nambon na nga tan. Nga na pasama kami di ni Lydia. Kamuri pa na pasama kami. Mawatan na ko ma. Nga masol di kay isus na po eh. Ay, ano mapasama ka nga ha, James? Mama, timawag ni Sonia. Imbaga na nga saan ka nga matuloy ka sa riming. Anya! Ligagang nga wakas na. Ano natin? Baka kami natanuluktalan na. Nagasim, 1 week lang ngayon. Nisagana pa yung tiyamin. Tsaka makontak mama. Diin ka tanulong dyan balay na. Siyempre, in-close na yung cellphone na. Sige mama, enak dyan balay na. Napanak manong nemi, dandanig pagit na disgrasya ko na. Diba nagdardaras ko? Dito, may lokatin 3 daw. Nana, mama ko na ako na.
Diyan kami makontak ni Sonia, iso na imayak. Tapos nga sa mo makontak. Close na siguro yung cellphone na. Apay nga close na. Apay nga din nagkayat di magsalita ka. Awang nga tempo ka basol ko. Gapat imbaga, timawag ka imbaga nga saan nga matuloy ti kasar. Gapat to nakadayon iso na. Nana? Abi nga sa inyo ang gawid. Nagdesisyon. Kat da dyan desisyon na. Saan nga magkikasar ka. Kalpasan nga na amuan na. Nga dyan best friend na kat sinikugam. Anya? Saan ka nagbalikan na pudno ti anak ni James? Sinaktam. Linukom. Ginulibam. Gusto nga saan ka mabaling ka bastragan. Kapag na sumrig ka, kit makita na ka, ti asawak, baka nadadaga sa mapasamak ka. Kaya pumanaw ka. Pumanaw ka. Mas lamakulkulin ti ulok, manong. Oh my God. Ano da ito nga napasamak. Tinawagak na mismo, manong na yung Lydia. Hello? Inya tinaramit mo. Inya tinaramit mo! I'm sorry. Kung amin, napasamak ti pa naggulaw ko iti pisina. Gagang nga nagsaludsod kayem ko. Kanimbaga ka, nga masikugak. Sinuludsod na, sunod ama ti sikug ko. Imbaga ka. Apay imbagam? Di ta ka di nagtulagang saan nga mamamuan? Ni Sonia ti amin? Di ka man kaming kayadan, kunak. I-schedule tamat, i-schedule ta. Masol mo, naku may manugot ka. Di mahit ko Taoray nag-asawa kayo, basta itutuloy tamat relasyon ta. Di mo kaming kayat. Di klaseng nga babae. Saan na ka nakayat pa ni Sonia, sweetheart? Katsyak, at tuya ka mga ipatpatagin ka, kinadanto na nata. Isulipate mo ni Sonia, katsyak kung ti kasar mo, di ka to pulos ikasar. At asungsung batam kanjak, saan ko nga putot na ita? Diyak nagayayatan. Bahala kayo, itibiyag mo, itibiyag yo. Bye! Arak ti sinangok manong nemi di sumang petak ti tiwalay. Kat naamuan ni mamati amin. Dahil ito ti ko nakeng kaidiho. Lalakit kinataom ng nagbaling ka nga narukop. Pinagrapit mo digitig agayam. Ako nga'y ayatan ni Lydia, mama. Mapingarod nga si Kugam. Dinuro ko ibagam nga sa mo nga ayatan, sa mo nga nagayayatan. At ay mapasamak nga ron, di mo pagayayatan nga dua. Nagayayatan yung nga dua, iso nga dabga po na nga da napasamak. Dinuro ko ito ka, nagayayatan. Ardong. No di mo pagayayatan, no di mo talaga kayat, talagang awang pasamak. Ngayon, adda mapasamak, napasamak, gapot na nagayayatam. Nagayayatan yung nga dua. Saway nyo tayo ito nga sawin, mama, basta saan ko nga kayat, ganugutin. Tsaka kayat nga kasar dahil nga Lydia. Saan ko nga ayayatin? Saan ko ito nga masursuro nga ipatpatid? Ni Sonia, di patpatid ko, mama, ni Sonia, ngayon saan na ka nakayat pa ni Sonia, gago? Ikamat mo nga tibagin kang kuhanak at saan na ka nakayat? Lalasikan nga lalakit kumamat. Ngayon ito masursuro nga ayatin ni Lydia, mama. Pag kumanti mo masursuro. Anak ko matanda kang kuhana, nga awan kini Sonia, alaman? Panawan na ko, mama. Hindi nagpala ka sa salita, kahit ko't mabartek, kahit ko't mabartek. Nagdinamag siyempre nga saanan nga matuloy ti kasal.
Ni mama manon nemi tiniptim mo tawagan kadaginaskan nga tawagan na tapno may babawi ti amin. Kastamat siguro manon nemi dikiti partido nga nang pakpakaamuanin dason niya in tawag da siguro nga awan ti matuloy nga kasal. Idudumteng datang aldaw manon nemi antak dito balay kang barbartag. Ananawanak ni mama manon nemi. Masapol nga awatek ti kinapudno kat agmove anak kasi. Makabulanin manong name tinapalabas. Saan ko talaga makontak ni Sonia. Siyempre kakmadlang ti pisina. Kumusta ti biyak at asawanan, padre? Magnukloko kan sa amad, Johnny. Hindi ka man nagbakasyon na tapno agkasar ka. Nasubraan pa ni bakasyon mo, nagbaling makabulan. Amom samat nga awan ti kasar nga na masamak. Abay ngamin. Awan. Mamanot kasta nga mapasamak siya. Nag-schedule ti kasar. Nga maumamag nga natuloy. Ngayon nakarkaro ko man napanggad yung simbaan. Siyempre umuna tinubyo. Maud-o ti tinubya. Agur-uri ka sa diyay, ng maumat na uray mo. Nasaksakit na diyay. Ngayon ti naamuam nga awan ti kasar before, a week before. Partner, no di mo may concentrate trabaho, kaungat na kalakit ni boss. Ituloy mo pala tagbakasyon, tama mo pala may ulot agbaang trabaho. Nagtrabaho ako, may lulawag ko ti amin. Aguni kanto ito no, maulam ta, agkuyog ta. Tadanggayan kang aginom. Tarigat no siksikalat aginom, awang kaduam. Baka tadaga sumapasama kang ka. Amok ng inumam na ito eh. Sige mga rod. Sige. Tas tangang rod manong nemi tinaramid mi kini Johnny. Imbag da isuna, nga mga ati pa. Anawain nakno ka no, manumanin tumawag ka. Nagring the cellphone ko, manong nemi, saan nga nakapunbo. Hello? Hello? James? Ang siyak ni James. Sika, sino ka? Siyak ti ama ni Lydia. Dagagam siya. Saan ka abot-bot ng iniho? Yung maaramin ko. Ikasar mo ti anak ko. Dano saan? Masapak ka nga may impyerno. Sana kagangaw. At di kini mabisbisinan nga hired killer. Karag ito yan. Nang runa, nunangin natitad ko ang presyo di biyag mo. Naglagay pa yung mga tamang balimig. No, maamuanda nga da presyo ta ulom, baka ginagaw da. Sir, ikang ka di may sangal daw ang panunod. Tanusa mo ang ikasar ti anak ko? Awan pa'y may isang oras. At dan mang paltukan ka. Anong name siyempre agdanaga. Tsak pa kahit timatay ko lang. Sa bagay na iwas ni Lydia manong. Yan tanga dinakmatan kahit ni Sonia. Ngunit talaga kahit nakuman ni Sonia oring nga nagsiko kag tigayem na talaga nga natuloy kumawat ti kasarmi. No kayat nakpay. Mama, ano tarimindek? Gago ka laon ay no saan ka umanugot. Maiture, dagili naganak. Kaya ni Lydia nga ramidan ti pangtadakan ka. Ti saludsod, sung batam. Kayat mo pa itagpaot. Ti biyag na itirubong. Kayat ko mama. Pues, ikasar mo ni Lydia. Nag-schedule nga ron ti kasar mi manon nemi. Ay nga dimtengan det hakasar. Imbas ko manon nemi nga ni Sonia itikpadak kaduak ngagmatsa. Ngagtugaw ng parintumang ti sangwanan ti altar ng saan.
Timat gayem naman nung kad makitak ti kinaragsak na nakaragsak ka, sweetheart. Siya akong ti kararagsakan dito lubo. Naragsak ka. Em sana ka naragsak. Masusura na to yung pating James. Nagbalinak to ka na dungo na siya at ng asawa. Ang nakasaganak nga giptor. Tinasken. Asawa kan. Agasawatan. Nalamiis manon name di panakilangin ko kay ni Lydia. Kat kabutawan ti kadwa ni mama manon name dito'y balay. Ti pagnaitan. Tapno maaramid ko ti kayat. Diyak hindi masusuro nga ayatan ko nak manong name ngem hindi ta may pasngayan ni James Jr. Lukas at nung panangipatid ko ti anak ko manong name nga stamat tin panangipatid ko ti asawak nga ina ti anak ko. Anya pa lang amin tururayak, anya pa lang amin ti sapulak. Diyak di pa lang awan ti sapulak. Uno ayatek kadinapatin kaya. Adat to'y manong name tinalapsat na imas. Nga may sa nga ina kinasawa nasa saya. Sa anak lang nagbabawi manong name nga nang ipatig kay ni Lydia. Sana ka nagbabawi manong name na nakasusurong ang ipatig kay Kuana. Nadaan kami pa iti duwa nga anak. Junior tinauna sa duwa nga babae. Ni Sonia manong name at daw tinasawa na nga adada di Mindanao. Damag milaeng nga mawanti kontak mi kay Kuana. Wan manong kastugam ni ayat ko nada. Nusanot at talaga tinekari isot nga pasamak. Saan gayam nga da kami kinisonyat na ikari no dikat da kami kinilid. Dito nga ron ti pagkasarita kadagyaman naklaunay iti anos mo nga nangibasa kat sabi ko matadamat na batik nga adal liwliwakin pagsarmingan ti biyag kadagiti padak nga nagipagbuya. More power to your program anong and God bless. Ito yung kadagyaman nga pagayam mo James.